Hi guys! Welcome to another video! So, for today's video, ang gagawin namin ay ang tinatawag na Mirrorless Makeup Challenge. Yan. Kahit yung camera hindi rin namin nakikita yung sarili namin, sinet up lang namin siya dyan. Tapos, dito na matetest kung sino ba sa amin yung mas marunong hindi naman sa mas marunong, kung sino yung mas kilala namin yung mukha namin, di ba? So, let's start! Let's go! Okay? So, Ako, nag-balm na ako kanina. nag-prepare, nag-skin prep na kami. At malinis yung kamay namin. Yes. So, nag-balm na ako. So, ang una kong gagamitin ay concealer. Ito yung Maybelline Age Rewind. Diba? Wala na palang laman yung gagamitin namin. Foundation. So, guys, hindi naman ako nagpa-foundation. Actually, yung everyday makeup ko is hindi talaga ako nagko-concealer. Ay, kabayo! Sobrang dami. Nasa yung blush eh. Yung sponge. Isa lang yung sponge namin, guys. Nakakaloka. So, magkikilay tayo. Kapakapain natin yung kuya. Oh my God, nag-blend ba siya? Bili natin ng spoolie. Ganyan-ganyan daw. Guys, nag-blend ba? Ang hirap pala nitong kilay Okay. So, next na gagawin ko is magpa-powder ako. So, yung powder si Rana. So, itong powder is from Nikkie Tutorials. Ito yung Ano nangyari sa kilay ko? set ko lang siya sa ulit. Tapos, Kung ginaganyan ko lang yung talukop ng mata ko. ano lang ako, setting spray. So, ang gamit ko ay Skin Genie. Spray lang na. Natin. Ba't ka ba nangungiina? Para kunyari. Yan, medyo mag-aano na ako, unahin ko na yung lipstick. So, ang gamit ko ay Hold Live. Ako naman gagamit ng Maybelline Instant Age Rewind. Ito, marirecommend ko to sa mga katulad ko ang lalim na ng eye bag. So, hindi na siya ma-conceal. Ma-minimize naman yung dark under eyes ko. So, pinag-iisipan ko kung mag-ano ko, guys. Bake. Eyeshadow. Pero, Siyempre, mag-eyeshadow ka lang. Ayan. Tayin po natin siyang then, so, yun guys. na-prep ko na rin yung lips ko. Gamit na ako na bukas. Papaw? I recommend this lip balm. Ang sarap niya sa labi. Carmex Mint. Yan yung ginagamit ko talaga. Yung Maybelline Superstay Matte Ink. Yan, nalagyan ko na ng base. So, Ano gagamit nangyari po sa ako akin? ng, hindi ko alam anong brand to. Natanggal na po. Pero eyeshadow rin po siya. Yan. Gamitin ko tong medyo parang ito. Lagay lang natin siya sa mata ko. So, guys, mag-a-apply na ako ng aking blush. One of my favorite. Ito, kahit walang salamin. For sure, kaya ko to. Kaso yung kapal lang. Yung medyo delikado. Sanay naman ako sa dark. Suspuli lang ako ng ng hirap. brows. Ang Kasi hirap, maganda naman yung brows ko. ang hirap mga besh. Natatakot akong maipit yung pilik mata ko. Mas a-applyan ko lang ng onti nitong NYX Professional Makeup in the shade of Berlin. Hirap na hirap po ako. Struggle is real. Hirap lang mabuhay na walang salamin. Kaya ba this year? Yan, ako naman. Try ko isa din to sa pinaka-favorite ko. Lalaki namin po ka na. Yan siya guys ng tamang-tama.
Yan, nararamdaman kong naipit ko siya. Ito yung kabila ang medyo struggle. Pak! Diba? Wala po tayong contour brush. Nagko-contour sila. Contour. Sila lang ba ang pwede? Yan, hindi ko alam kung Wap! Walang contour. Wala po kayong pa-contour. Sana na kung ito daw yun, ganun. No, God! No, God, please, no! No! Hindi ako magko-contour, guys. Yan. Hindi ako mag-a-apply ng mascara kasi ayokong hirap tanggalin. Medyo kinalimutan ko na ang mascara world. Pero before, sige, magaling tayo. Bukan hindi ako magpa-mascara. Pero ayoko na ng mascara. Nabot mo lang. So guys, ang gamit ko is Maybelline Lash Sensational. Yung Ito, hindi ko alam waterproof. kung anong pangalan nito. Paano itong making. Yung brand to. Hindi ko alam kung nalagyan ko siya. Hindi ko nalagyan ko naman. Freeze! Ayan. And then, So, huli ko nga itong ano ko, mata ko. nakukontour din sila ng ilong. Feeling ko naman. So, yung ginamit niya parang eyebrow is, pang eyebrow is yung Nikkie Brow Master Eye Pencil. Ayan, tatanggalin na natin yung excess ng mga binake-bake-bake. Try ko maglagay ng highlight guys. May highlight kami dito, gagatiting na lang. Ay, pero highlight din to. Pero parang mas matingin. Nalalagay din sila ng ano ba yun? Para daw may muta ka. Dito. Sa gilid. Dito. Sa bridge ng ilong. Sa Cupid's bow. Cupid's bow daw to. And then, dito. Medyo blend lang natin. Ay, wait lang. Mag-blush muna dito. Dito daw, dito. Malay ko sa kanila. Dito, dito. Then, magbablush na po ako. Ganda ko na ba? Oh my gosh, ano kayo? It was at this moment that he knew. He fucked up. Tsura ka. Ganyan. Hindi ko alam kung okay na ako eh. Kung magsiset na ba ulit ako ng... Pero may parang delikado yung maglalagay dito. Hindi ko gusto yun. Maputla ka. Maputla ako? Magagano na. Ito naman yung nayupak na makeup mo. Ay, totoo ba maputla ako? Parang nakapal na nung nilagay kong blush on. Sinasagot tayo pa. Dito sila sa butahe. Wala ka nang blush on! Wala ba talaga? Wala! Bakit ganun? Totoo ba? Bakit parang kapal na ng blush on ko? Wala ka! Syunga. Oo nga, kulang pa yata eh. Alam ko ata na... Oh my God. Yan. Sige, medyo lagyan pa natin ng blush. Gusto natin lumaban. So, I'm all set na. Para daw maset yung ating makeup. Todo na yan. Bubusin na natin. Wala po ditong electric pan. Pay na lang. Magsiset na rin po ako ng mukha.
Wow, hapdi siya, bes. Hindi ko alam. False eyelashes. Attempt na tayo magbiruan, guys. Mahirap. Magmumukha tayong ewan. Parang kulang ako sa setting spray. Mahapdi! Mahapdi ang setting spray na yan. Sa akin, hindi siya mahapde. Feeling ko kulang ka pa sa setting spray. Mahapdi nga! Kulang pa talaga dito sa part na to. Wait lang, wait lang. Wait lang. 1, 2, 3. Ayan. Pasyok. Ito nananabutahe sa akin eh. Bakit nga? Bakit ba? O sige, kapit ka ha. Guys, black kasi yung, yung glue eh. So nakakapa. Yeah! Sige. Kasi hindi mo talaga ako naglalagay nito. Ano kaya ito? Okay po, tapos na po ako. Naisip ko. Okay, me attempting to magkabit. Ayan guys, kumabit ba siya? Hindi ko alam. Ayaw niya kumabit. Wag na. Ayoko na. So ayan guys, ito na yung finished product ng mukha namin. So, You will be the judge. sino ba? Okay, so, syempre, kailangan naman namin makita yung mukha namin. So, iikot natin yung camera, guys. Pikit! Pipikit rin ako. Pikit ka. Pikit ka pa. Pikit ka nga! 3, 2, 1, go! Ay, ta! Ano ba yun? Ay, okay. Maduga ka kasi, hindi ka nagagay ng pulses. O sige, tanggalin mo yung Yes, okay. So, very natural. Medyo napula lang. Ay, ito. Hindi natin ng pulses. Guys, hindi pala siya masyadong halata sa camera. Pero guys, yung mukha niya talaga, mukhang nakakontour sa... Ano yan? Ano yung nasa mukha ko? Ano to? Natuyo ako. Foundation. Hindi, parang may tulong lawa. Ang clown. Guys, so kitang-kita naman. Very subtle. Very natural. Ano ba yan? Grabe naman kasi talaga. Galit na galit talaga siya dun sa blush. So guys, syempre, kayo pa rin ang magsasabi kung sino ang... Tuwan-tuwa ka naman. Kasi... Ano ba yun? Ano parang dumaan sa the blush ako. Ouch! Nag-contour ka nga pala. Wow, namumuti ang aking mukha. Kaya, rampalan natin yan. So guys, ayun lang.